day! Welcome to my life! Charot! Intro pala yun ng kabilang YouTuber. So, hello family! This is Pamji and welcome na naman sa Pamji's Kitchen. So, for today's recipe, gagawa ako ng tuna kikiam. Yes, tuna kikiam. Gagamit lang tayo dyan ng Century Tuna Flakes. Eto. At para sa ating mga gagamiting ingredients, editor, pasok! So guys, nakita nyo naman yung ating mga ingredients, di ba? Ilalagay ko na lang sa end ng video na to yung eksaktong sukat niya. So, tapusin nyo tong video na to para ma-perfect ninyo ang tuna kikiam natin mga beshi wops. And without further ado, let's do the cooking. Let's do the cooking. So guys, ayan, magluluto na tayo. Papakulo na tayo ng mantika. Kailangan to deep fry. Ayan. Diba guys, sobrang easy lang nung ginawa natin. Akala nyo lang madaming procedure or mga ingredients. Actually, yung ingredients nito, mga condiments lang dyan sa kitchen ninyo. Yun lang din naman yung ginamit ko dito aside sa sa tuna. O, diba? Dahil ang kikiam ay pahaba, alam mo yan best, at dahil wala tayong matinong spatula, para-paraan muna tayo, no? Yan, kung anong pwede nyong gamitin dyan, go push. Sobrang easy niya lang gawin, pero struggle yung pag-form sa kanya, guys. Yan, tapos sobrang low heat lang siya. Ang ganda ng texture niya, kakaiba. Dahil yun sa baking powder. Yay! Another recipe na naman na natutunan nyo ngayong lockdown. Ang Century Tuna ni Mayor, gawin yung ganito best, patok yan.